Hello guys, welcome back sa ating Python tutorial. Ang topic natin sa video na ito ay tungkol sa generator comprehension. So, ano nga ba ang generator comprehension? So, basically ang generator comprehension ay isang way ng paggawa ng generator nang hindi na tayo gumagawa ng function. So, subukan na natin gamitin. So, ang gawin natin is i-recreate natin itong generator na to. Same functionality pero uh huwag tayong gumawa ng uh, ng isang function kundi gamitin natin yung uh, generator comprehension. So the way na gamitin natin yun is uh, parang ano, uh kung maalala natin uh, yung before topic natin about sa list comprehension. Parang ganun lang din. Pero hindi tayo gumagawa ng list kundi uh, gumagawa tayo ng generator. So ganito lang yun Uh maglalagay lang tayo dito ng parenthesis and then uh, i for i in range 1 to 11 so ganito na yon uh, and pa-rin natin i-save sa isang uh, sa isang variable so halimbawa my gen and pag niran natin or uh, tinignan natin yung uh, dear ng ano ng my Gen. ganyan and print natin A run so makikita natin dito nandito yung ether and then nandito rin yung next so pwede natin gamitin yung next so siguro i-comment muna natin to ganyan And then dito, uh, print next. And then, gamitin lang natin or ilagay lang natin yung mygen uh, my gen And i-copy natin. Control D, Control D. And then, uh, gamitin natin dito yung for loop. For x in my gen, print x. Lagay lang tayo dito ng ano, ng marker. Loop Start Ganyan And pag na natin So makikita natin na Na-achieve natin yung Same na functionality Nang ano uh, Mas mas short yung kanyang code Kasi ito lang Hindi na tayo gumawa ng isang function talaga And pwede rin natin gawin to uh, Halimbawa uh, Ganyan So ito yung parang yield natin Parang ganito uh, Ganyan So pag niran na natin. So makita natin na ganun pa rin yung result. So basically same lang naman. Parang uh, parang ito is uh, ano lang. Shortcut lang. And uh yun lang, yun lang yung uh, tinatawag na generator comprehension. And then uh, since ano uh, short lang naman yung topic na to. Kasi yun tapos na natin. Meron lang akong gustong i-add So, saan ba natin gagamitin yung generators? Hindi lang yung generator comprehension, kundi yung generator na mismo. Sa ang mga situation natin siya gagamitin. So, halimbawa, ano, uh, hindi natin kailangan yung uh, data before at saka data after. So, yun yung mga situation na gagamitin natin yung generator. So, halimbawa dito, dito sa so, ginawa natin na to na generator di ba sa unang unang iteration is uh, ito yung one yung result so since na process na natin siya sa susunod na iteration naman uh, nandito na tayo sa number 4 and then wala na tayong ano hindi na natin kailangan itong number 1 di ba so ang kailangan lang natin is yung yung value na ng ano ng current na iteration and then again pagka-proceed natin sa 9, since natapos na natin i-process at i-print yung uh, itong number 4 hindi na rin natin siya kailangan and ito hindi na hindi na rin, hindi pa natin kailangan itong or hindi natin kailangan yung value na susunod so yun ang ibig kong sabihin na ano hindi natin kailangan yung value before at value after So, pinaprocess lang natin sila isa-isa. So, yun ang mga situation na gagamitin natin yung generator. Pero pag kailangan natin yung uh, value before at saka value after, hindi natin pwedeng gamitin yung uh, generator doon. Uh, kailangan ng, kailangan talaga natin doon yung uh, yung uh, kailangan natin ng na mga save siya sa isang ano, halimbawa data structure. Or pwede rin natin gamitin, pero ang gagawin natin is i-convert naman natin yung uh, yung output niya sa isang Uh, data structure gaya nung ginamit natin yung uh, yung ating map di ba So nilagay natin siya sa isang uh, isang list So yun yung ano uh, mga situation So halimbawa ano uh, meron tayong ano isang isang file isang napakalaking file and then meron siyang mga laman na mga words So isipin natin na napakaraming words yung laman ng ating file na yon So ang halimbawa yung goal natin is ano gusto nating i-check kung yung isang word is existing sa buong file na yon. So ang isang pwede nating gawin is pwede nating uh, halimbawa is save sa isang data structure yung uh, yung buong file na yon. Pero napaka-inefficient nun. Kasi ang ginagawa lang naman natin is tine-check lang natin yung yung bawat word doon sa file na yon. So halimbawa ito yung uh, yung file na yun. So, halimbawa, meron ditong mga words. So, ang ginagawa lang natin, sa, halimbawa, sa unang word is, chinecheck lang natin kung ito ba yung hinahanap natin na word. So, kung hindi ito, nagpo-proceed tayo dito sa susunod na word. And then, hindi na natin kailangan yung, yung previous na word. Kasi, since hindi naman yon yung hinahanap natin, di ba? So, hindi natin siya kailangang i-save And hindi rin natin kailangan ito, itong susunod na word, di ba? kasi hindi pa natin ginagamit siya sa sa comparison so hindi natin kailangang nakasave to sa memory at saka ito hindi natin sila kailangan na ano nakasave sa memory yung uh, data before at saka data after so sa situation na to mas maganda kung gagamitin natin yung ating generator kasi again sasabihin ko ulit ang generator or iterator ay inaalaw niya tayo na mag -loop through sa sequence ng data. So, halimbawa, napakalaking sequence ng data nito. And then, naluloop through natin siya nang hindi natin sinesave yung bawat item sa memory. Kasi ang ginagawa ng iterator or generator is uh, nagpo produce siya or nag-generate siya ng value kada iteration. So yun, yun ang uh, isang situation na uh, gagamitin natin yung uh, yung generator. So syempre, uh, pwede nating ma-achieve yun sa pamamagitan ng ano ng halimbawa, isa save natin sa isang sa isang data structure yung lahat ng ano, nung lahat ng words. Pero uh, mas ano sya, mas uh, mas magkukonsume siya ng uh, maraming data. So, yun. So, I hope uh, clear naman yung explanation about sa generator comprehension and uh, sa mga situation na gagamitin natin yung uh, generators mismo. So, I hope clear naman. Kung hindi, pag i na lang, comment or refer sa ibang source. So, yun na lang muna for this video and kita-kits next time.